morning sa ating lahat. Mapagpalang madaling araw. Bibiyahe tayo ngayon papuntang Bani. Atin tayo ng charity sa Dakop Sur, Bani, Pangasinan. So, intayon. Eto, papasok na tayo sa Bani, Pangasinan. Ito na yung checkpoint. Ayan, malapit na tayo sa bayan mismo, sentro ng Bani. Bani mismo na tayo. Ayan, oh.
Evelyn Cortez. Na-meet ko na rin in person. Please, pakisupport po, LAGALAG. Ayun. And 14, MOTO vlog. Thank you very much, ma'am. Thank you po sa pagpunta. Shout out Magsipil Philippines, Pangasinan chapter, and all the national. Mabuhay tayong lahat, RSC. Shout out, Juanito Moto Vlog, Team Sabot, Alamit Yes! Ayun, nagkita rin. Welcome, Looper. Shout out. From La Union. Hello, Presto. Salamat po sa'yo, LAGALAG MOTO.
tapos ng charity. Salute sa host ng event. Salute sa lahat ng mga riders na umattend. Nagkatid ng tulong kahit kaunti. Pag naipon, malaki na yun para sa taong nangangailangan. So, muli, hanggang dito na lang mga igan. Dito ko na tatapusin ang aking video. God bless and ride safe sa ating lahat.